traffic is real. Dito kami sa autoroute pero nakatigil dahil traffic. Daming sasakyan. Ang cute ng sasakyan, no? Ang ganda pa ng kulay. So we take a little pause kasi si Theo umiiyak na. Nakaka 2 hours pa lang yung biyahe namin. So stretch muna. Ça va Theo? Ça va. Ça va mieux? Italy will be my third country na napuntahan. Una France noong 2018 and then 2019 sa Spain. And now 2020 is Italy. So ang pupuntahan namin is sa Lake Garda to be exact. And it will be mga 7 hours and a half yung biyahe. And nakaka 3 hours pa lang kami ng biyahe. Yung pupuntahan namin, malayo siya sa Positano, sa Amalfi. Malayo siya doon. Pero, malapit siya sa Venice at sa Milan. So, tingnan natin kung makakapunta kami ng Venice or ng Milan. Kasi sa Lake Garda pa lang, yung mga lugar pa lang doon, magaganda na. So, tingnan natin. Dito pa kami sa France ngayon. Malapit sa Grenoble. Ang gaganda ng bundok. Ang tataas. Anyway, nabook na namin pala yung resort or hotel doon sa Lake Garda. Before pa man mag-COVID at before pa man ang lahat. Nanonood siya ng Ferdinand sa cellphone. Theo, bonjour. The driver, le chauffeur. Oh.
Ouais, donc au retour, je montre ça et c'est bon. Ok, merci beaucoup. Bonne journée. Merci, au revoir. Nagbayad kami ng 57 euro para gumamit ng tunnel for going in back. Ulala. Keep the ticket very safe. Ito yung tunnel. Siguro mahaba to kaya mahal. I think the tunnel it's Very long. very long, like 20 kilometers or something. Ayan. Maybe when we go out, we are already past of the border. We will see. Yeah, yeah. Mahabang tunnel nga siya. Nandito pa kami sa tunnel. We are still in the tunnel. Italy na kami. Meron ng flag ng Italy. So we are now at Italy. Bardonesia. Torino. Ganda ng bundok doon. Hello! Nakalagpas na kami sa border ng Italy. So, we are now at Italy. May nakikita na akong flag ng Italy. Ayun sa bundok. Ayun, may maliit doon na flag ng Italy. So, we are officially at Italy soil now. Manila yung pangalan ng station. Tapos yung kanta Italiano. Ede wow! Bayad again. Bayad. Still pay. Bayad. Tukot. Bayad. Bayad. Welcome to Italy. Nasa Italy na kami. Iba na yung mga tanawin. Mga bahay. Ibang klase na. Merong castle. Ayun. May fortress doon. Goats. Wala nang ticket. Diretso lagay ng card. Divertirsi. Milano Aeroporto. Milano. Ganda ng bulaklak. So, stop muna kami para tumawag sa hotel that we will arrive maybe a little late. Ang ganda. Akala ko Bougainvillea.